Good morning mga ka-English. Tata, I will tie the roof. Tatanggalin namin po ito guys, yung mga dito sa bahay. Yan. Yung mga namatay-matay dyan, pati yun, yung puno ng English namin, I will clearing the some mini trees. Tapos yun, ipapuputol natin yung malaking mangga guys. Yung maraming bunga noon. Tsaka yun. Kasi sira-sira na yung bahay nanay. Kasi maraming ahas. So, anuin mo yan? I will tie the tree. Tie. Inyat is feeling titay. Tie. Tie aja tali nga, talian. Tie sa English yan. Oh. T-Y. T-Y. Tatay eh. Tie. Hindi na, pushing that. Pushing there. Pushing there. Over there. Sungkit-sungkit. Oh. Ganin. Oh. Tiga-tigaan na sa bisa, awin natin mo. Oh. Dire nay. Pagkali. Kurul ba? Okay, banat. Aras subang mo babi. Dire na. Aras subang mo. Yan. Sige na. Dara. Kaya? Sige. Good job. Wait lang, ara ko nga. Tigsada na. Persado. Di ako be? No, it's very hard. So, sa English lang ka para ano. Tingnan na. Trabaho gamin ka English. Tingnan natin yung powers mo. Slowly but surely nga kunada. Ibagid abi ang kansang lalaki, puros. Dapat persado kagid. Okay. Good job. Okay. Dating isang urod na mag-aanan. Nag-aangon ba? In English? We dry it. Ha? We dry it.
We dry it. Slowly but surely, because your lagaraw is making kalbog-kalbog. Kulbot. Kulbot eh. Sorte ka kulbot. Kulbot. Okay, wow. Wow. Slowly ah. Baka matamaan ng yung mata. It's very makunat. Oh. Mag-ingat ka dira. Nay! Nay! Ga problema ka sang gulayon mo? Ayo, damo sa kami. Dito lang oh. Gamo ka payas? And then, pag dira ka na, itataas mo siya pa mo na oh. Basta mabutang mo siya dira, itataas mo siya sin. Ay kan ano? Oo. Nakagi oh. Ingat kayo, basta mabulog ka da. Magchinilas ka. Ayan guys, may unggoy sa taas. Hilain ko ang ano, kalat. Hilain ko pa siyang kumiti. Baliktad kasi ang ginawa mo. Dapat dito ko sa kabila ng ano. Ay, Nagbuhol-buhol, nagbuhol-buhol. Tita, kuhan mo yung ayan. Kasi para birahin ko. Kuha ba? Pataas mo yung dito oh.
lang naipit siya nan. That's what I like. Hop, ya. Oh, ito ang gamitin mo papunta sa taas niya. Kaya hilain ko dito, ikaw ang lagay doon. Sige pa. Hilain ko na. Diba? Sige. Okay. Babaw pa. Gotcha. Kung pwede pa. Pwede na na. Okay, dito ang ating hila, oh. Sige. Magdalagan ka mo pag magkuhan na ha. Ay, wala ko rin ma. Ay, hindi ma. Bago kunan kami. Okay? Oh, play. Oh, dito na. Galing. Good job. Dira na yun, anak. Pero, ay, tiyan mo. Tiyan mo banda. Huwag ka muna na maganda. Nay, dali, nay. Bukat na eh. Nay. Berata. Lamok ko. Lamok kasi kaya ano. Kunti ko po. Ara pa, higtan ko pa dira. Hindi na, matakot na i-tulid dito. Dito ko magpila. Yes. Pa lang, dira pa. Indeed. Okay, sige. Bisa. Dala ka lang. Ako dira. Ano kay why naman dinugo? Diriyo. Oh, ara na diriyo. Gotcha. Ay, naloob. Saan mo yan ilagay ka English? Ini basuraan. Tapon natin dito. Saan mo itapon banda? Ay, dyan sa ano, tama. Sa may butas dito sa likod. Okay. Yan. Yan natin pala itatapon guys. Para dyan. Yan kasi noon yung safety tank ng baboy namin. Yan. Maubos mo kaya yan ka English? Maubos mo yan? Ha? Kakayanin. Tulungan kita? Yung isa na lang.
Adara ko bakit dagsinta. Kayam? Okay. Kaya. Tawag na. Oh, baba. Ulit. Oh, dira lang. Hindi, dito. Dito ka makadyo. Tapos yung puro ka ko. Buan. 1, 2, 3. Okay. Ay, na ano? Buka. Nabuka. Bakit kasi hindi tayo nagdala ng tubig? Kung gaminti ko kami ka English. Wala kaming bitbit na water. Yung mga sanay nga madinga ko, hindi nga mineral city inuman. Mineral city inuman may kami di balay ka English. Baka no madamdam mo ang kami nga. Nga uminom iti tubig dito eh. Kuha isuna. Kuha ito chan ko. Ikaw na, ikaw na. Busa mira. English mga tayo. Dati si data yung ako ni. Natawag natin nga bakit. Pastil. Still. Kagikit. So ato yung manok medyo balay. Pino. So nga apo inikat mi aji papaya tatay pinukan mi to delikado inti balay ba matugpakan ti bunga aji balay nga aji sin mapirde. So nga inikat mi so pinagdakkala aji apo nga papaya. Bawal eh. Bakit nila pakita mo maka-English? Pambing ko lang. Paapan. English pa rin yun eh. Orange lang yapon. Tiawag na to no Jika America. Golden na, golden. Papaya. Pero no ti ka Pilipinas ti tawag na to orange fruit. Fresh from sa pinukal muna no, papaya. Mm. Tamis. Tamis. Tamis gid man gali siya. Ari ang damo ugwa oh. Diri oh, sa gamay. Sige. Ato ti tinatawag da nga sinasadot. I will survive. Survive. Kamanay? Yeah. Slonggoy ka bakit? Unggoy lang eh. Shout out sa mga unggoy da. Kagaya ko. Ano ang gawa mo? Cutting some Cutting the dawat. ang kulba mo. Okay.
Niya to bakit? Yan. Sarali ito. Cherry. Cherry. Black cherry. Ay. Pwede din purple. Ay, ang daming bunga. Walang nakakaalam na may bunga pala. Yun. Naman. Guys, oh. Sarap siya kasi fresh from the puno. Nam. Kukuha pa tayo ulit mamaya. Nakakuha tayo ng ano, guys. Dabo. Tapos may mga kuan pa tayo dito ginkuha na May mangga pa. papaya. Tapos na kaya ano tayo ng pera. Nakadawat. Nakahiram. Kaya hanggang ito lang din po iti vlog tayon. We all shall return to the other videos. Kaya hanggang ito lang din. Salamat amin. Thank you very much. Don't forget to don't forget to like, share and subscribe. Bye-bye. Bye.